baho, mga taga Pangasinan, babaho nyo, yabang nyo, di kayo mga magaganda at gwapo, wala kayong pambiling sardinas, wala kayong pambili, wala kayong relief goods, kami madami. Eto kayo, yan. Nakita nyo to? Ito kayo. Ito kayo. Ito kayo. Oh, mag-comment na mga ulul. Oh, labas yung tapang nyo. Ilabas nyo. Ba't di nyo ilabas? Mag-comment kayo para malaman nyo yung nahanap nyo. Ang papangit nyo mga taga Pangasinan. Di kayo gwapo. Di kayo magaganda. Mga tukmol, mga ulul. Aga-aga. Na-high blood na naman ako. Ang aga-aga mo kong gigilin, girl. Girl, nanggigigil ako sa'yo. So what's up mga kakwela? At may pag-uusapan na naman tayo. Ang isa na naman, babae na hindi rin naman kagandahan, pero grabe man lahi. Unang-una. Kahit ginto pa yung pinapaligo mo, babaho at babaho ka pa rin. Kahit saang kailibing, maaagnas at maaagnas ka pa rin. Kahit anong kinakain mo, mabaho pa rin ang tahi mo. At kahit naka-aircon ka pa sa buong buhay mo, mabaho pa rin ang utot mo. Ilait-laitin mo ang mga tiga Pangasinan, wagas. Mga kuwela, hindi ako taga Pangasinan na, pero hindi naman ho tama, no, na lait-laitin mo yung sarili mong kababayan, sarili mong kapwa Pilipino, na nagkaitsura ka lang naman ng konti, lumamang ka lang naman kay Saito ng konti, akala mo kung sino ka na. Ang daming mga sikat na artista, ang daming mga sikat na mga tao na galing sa Pangasinan. May dugong Panggalatok, may dugong Kapangpangan. Mali pala yun. Pangasinan pala. Magkaiba pala ang Pangpangan. At ang Pangasinan, isa yan sa may mga magagandang tourist spot, no? May mga magagandang tanawin dyan sa Pangasinan na yan. Pero labas naman na yun, no? Kasi puro naman tao yung sinasabi mo. Mga tiga Pangasinan. Hindi mo ba alam na ang daming nagwagwapuhan at nagagandahan ng mga pinapanood mo ngayon ng mga artista na galing o tiga Pangasinan? Lait-laitin mo sila, wagas. Bakit? Maganda ka? Kung may galit ka man sa isa sa mga tiga Pangasinan, huwag mo lahatin. Nako, ako yung naaawa sa'yo. Kapag yan pinuntahan ka, lahat niyan sa bahay nyo, ewan ko na lang. Lahat ng tiga Pangasinan, pag sumugod dyan sa inyo, ewan ko na lang. Grabe ka man lahit, akala mo napaka-perfecto mo. Akala mo napakaganda mo na. Mukhang yung flash lang ng camera mo yung nagpaputi sa'yo. Itong mga panahon na to mga kakwela ay kasagsagan po ito ng pandemya, kasi may nasabi ho siya dito na ang mga tiga Pangasinan ay walang mga relief goods. Sino mga sikat or mga artista o mga kilalang tao na mga tiga Pangasinan? Comment nyo nga dyan sa baba. Hindi ko alam kung paano iniran ng magulang niya to. Hindi ko alam kung saan ang utak nitong babaeng to. Hindi mo ba alam na ang daming mga tiga Maynila o tiga ibang lugar na gustong makapunta sa Pangasinan dahil dyan, isa yan sa pinaka maraming magagandang tanawin dito sa Pilipinas. At isa ang Pangasinan sa napakagaganda at napakagagwapong mga nilalang dito sa Pilipinas. Ito dapat ito dapat jowain ni Rendon Labador, ni Rendon, yung magkapatid na Labador. Parehas po silang may hangin sa ulo. Bago ka man lait, tumingin ka muna sa salamin. Tingnan mo ang pagmumukha mo, kung kagandahan ka ba. Ganda ka nga, sige, nandun na tayo, may tsura ka, o sige, sabihin mo ng maganda ka kasi sarili mo yan, alangan naman ibagsak mo yan, no? Nandun na tayo sa point, sige, may maganda ka, pero pangit naman na ugali mo. Kahit ultimo ako, di ako magkakagusto sa'yo. Yung mga kabataan talaga wala na sa hulog, no? Na kahit naman ang babait o talagang respeto ng kanilang mga magulang, pagdating sa anak ay laglag ang pag-uugali, hindi marunong makisama, respeto sa matanda. Sila akong ganyan ang bait ng magulang, ang bait ng mga kapatid, pero pagdating sa kanya
Grabe ang ugali. Kilala ko yan. May kilala akong ganyan, promise. Ayoko i-mention pangalan dito. Baka maksuhan tayo. So, parang ano to siguro naka-live tong dalagitan na to, no? Naka-live siya at siguro may nambabas sa kanya. At siguro sinabi na kung tiga sa inyo na Pangasinan at lahat na lang ng tiga Pangasinan dinamay niya. Oh. Pag nagsalita ka kasi ng ang papangit nyo mga tiga Pangasinan, lahat na ho yung damay na. Pero nung dati kasi may nagba-viral na mga kabataan na naglalaitan, no? Taguig versus Batangas, Batangas versus Pangasinan, Pangasinan versus Pampanga, Pampanga versus Mindanao, Mindanao versus Iloilo, kung saan-saan man talagang naglalabanan sa social media noon. Pero ngayon nawala naman na ho yun, no? Nakalimutan ko lang kung anong pangalan nun nung ganong content nila. Pero syempre maraming masasaktan niya sa sinasabi mo. Kasi hindi lang isang tao ang sinasabihan mo ganyan, kundi buong lugar ng Pangasinan o buong mamamayan ng Pangasinan. Hawa ko sa'yo talaga pag nilusob ka ng mga yan, karit ang leg mo. Matatapang pa naman yung mga yan. Isa sa mga matatapang dito na lahi sa Pilipinas yan. Ako natatakot sa'yo. Ako sa pa hanggat maaga pa mag-public apology ka na. Mukhang may sisikat na naman at may iiyak sa social media. Mukhang may magmamakaawa na naman at iiyak-iyak at magsusorry. Legend ng motor to. Nagbablog ako, ang ingay-ingay ng motor mo. Minsan talaga ako sa mga ngayon, no? Mga kabataan ngayon. Walang-wala sa mga kabataan noon at yung mga kabataan ngayon. Ito totoo na lang, real talk. Ang mga kabataan noon may takot sa magulang, may takot sa Diyos. Ang mga kabataan ngayon, bastos sa magulang, wala pang takot sa Diyos. Disclaimer, hindi ko po nila lahat patagal ng panahon, pero yung mga kabataan, paiba ng pag-uugali. Palala na ng palala ang kanilang mga pag-uugali. Gaya nung nakaraan na vlog ko, di ba? Tungkol dun sa mga kabataan na nagpo-protesta laban sa ating gobyerno. Eto, parang ganito rin yun. Tulad mo sila sa ganito. Sa tingin mo, matutuwa yung magulang mo na pinaglalait mo yung buong Pangasinan dyan sa live mo? Di ba hindi? Gigil sa'yo. Sasabunutan kita girl ng Dioras. Yung paalala lang ining ha. Pare-parehas lang tayong kumakain ng kanin. Pare-parehas lang din tayo nagkumakain ng sardinas. Mga tiga Pangasinan daw, wala daw yung pambiling sardinas, so sabi nito. Kung masasabi nyo rito. Di ko alam kung anong dahilan na ginawa niya to. Baka gusto niya lang sumikat. So ngayon, sisikat ka na at sikat ka na talaga. Dahil yung video na to ay umabot na 4 million views sa Facebook, sa TikTok, at sa iba pang YouTube platform. So sikat ka na. Okay na. Yan inihiling mo. Sikat ka na. Sikat ka na sa panglalait mo. Mas gugustuhin mo sumikat sa panglalait sa kababayan mo, sa panglalait sa kapwa mong Pilipino. Ayaw mo sumikat sa magandang pamamaraan, ngundi dyan sa pinaggagawa mo. So, nandito yung pinsan ko, tatanungin ko lang sa kanya kung nagagandahan ba siya o gusto niya bang ligawan tong babaeng. Talaga rito ka sa kabila. Sabi kasi nung babae tol, mga tiga Pangasinan daw, mababaho at walang pambiling sardinas. Anong masasabi mo doon? Di ba, nakita mo na, hindi na mga gandahan din maputi lang. Niligawan mo ba yung mga ganyan? Ano masasabi mo ba? Hindi, pinagla-light niya nga sa live niya. Hindi ko alam kung saan yun. Basta sabi niya doon, mga tiga Pangasinan daw, mga mababaho at walang pambiling sardinas. Niligawan mo ba yung mga ganyang babae ngayon? Siguro sa akin, single na lang. Nakita mo, pati pinsan ko, ayaw na sa'yo. Hindi, huwag kasing gano'n. Gusto nyo sumikat sa social media, gumawa kayo ng kabutihan o magandang content. Maraming content dyan, hindi yung panlalait sa kapwa nyo, no? Isang ka to lang. Ganun tayo, fresh dyan. Sa gusto nga po palang, single po yung pinsan ko, fresh down, one below. Hindi pihikan yung pinsan ko, pero kahit pati ba naman yung pinsan ko, ayaw sa'yo. Hindi ka na kasi ngayon sukatan ng kagandahan. Hindi na sukatan maputi ka man o maitim. Ang sukatan ho ngayon ay kung may maganda kang kalooban, kung may maayos ka ng pag-ugali. Para kasi sa akin,
Basta mabait ang isang babae, mamahalin at mamahalin ko yan. Ganda ka nga, pangit naman ugali mo. So mga tiga Pangasinan, kayo na bahala dito sa babaeng to. At tong video ko hanggang dito lang to. Ayoko nang pahabain, baka kung ano-ano pa po masabi ko rito at nanggigigil ako dito kanina pa. Kaya maraming salamat sa walang humpay na sumusuporta sa aking YouTube channel. Thank you po talaga. At sa mga nais ho makapanood ng video or full video nitong babae to, hanapin nyo na lang ho sa Facebook. Trending ho yan. 4 million views. Trending na ho yun. Kung baka tumaas pa po yan sa mga susunod na araw. Kaya yan, maraming salamat at pakishare na rin tong video natin na to sa Facebook or saan man na pwede nyo i-share ang ating video. Yan, at abangan nyo lang po ang ating mga bagong upload araw-araw. Maraming salamat and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, J. Guevara TV, aking Facebook page, J. Guevara. Yan, maraming salamat. Ingat kayo palagi. God bless. Bye-bye.